Hello guys, welcome back to my channel. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano mag-modify ng pulley. Sabi nila umabot daw ng 130 km per hour yung damit. Pero mahirap. Pero hindi naman talaga. So 105 lang. So, sa akin niya, 103 lang. So sa previous vlog natin, nakita natin yung top speed niya. So ngayon, may nakita ko, hindi naman ito ating idea. So nakita ko lang to din sa ibang mga channel. So try kong i-apply kung totoo nga ba makatop speed tayo kahit walang pinalitan. Wala pa yung ibang babahol yung gilid lang, yung sismong daanan lang ng bola. So try natin. Kailangan natin na tools. Kung 22mm wrench, tapos yung steel file at saka 8mm na Y wrench at Y tools. So itong ginagamit sa pagbaklas ng pulley. So baklasin na muna natin. Ang pulley guys, so simulan natin siyang i-modify. So ito yung play ball, nakita nyo dadaan siya dito tapos mag-stop. So kailangan natin siyang natabasan ng konti para sumagad pa, so para makapag push pa siya para maumangat yung belt. So gagamitin natin yung file para kunin itong file na to. O, para hindi siya ma-stop. Okay. Sagad na siya sa fourth gear. So, lagyan natin siya ng fifth o kinta para mas umangat pa at mas sumagad pa yung top speed niya. So simulan na natin yung pagkaskas. So made by scratch ha. So kailangan lang talaga ng konting pasyensya kasi matagal, wala tayong power tools na ginagamit dito. So tiyaga lang talaga, tiyaga kaskas lang ng kaskas. Siguro abutin tayo ng hapon. So okay lang para mabigyan natin ng hustisya yung pinopost ng iba na pwede daw na lumakas pa yung motor natin sa simpleng modification lang ng pulley. Dito sa atin, ito try natin yung stock lang lahat. Stock yung play ball. Itong pulley na to, stock din. Ikakalka lang din natin yung mga clutch spring niya, stock din. Tapos yung clutch bell, stock pa rin. So wala talaga tayong pinapalit. So try natin kung okay na ba ang pagdaan ng haring fly ball. Hindi na ba siya sasayad? Okay na, konti na lang. Naisip mo bang naisip ko, B1? Sa palagay ko nga, Pito. Ano bang naisip mo? Naisip ko, sana, parang, ihihinto na ako dito.
kasi nakakapagod na magkaskas. Sinimulan mo yan, tatapusin mo na lang. So, check muna natin. So, kailangan dito bawasan pa. Ito, palkutin mo ukol pa. Kaskas ulit. So, check muna natin kung curve ba talaga siya. Consistent ba yung curve niya. Para hindi sumabit yung bola. Mas pinili ko talagang kaskasin lang to ng mano-mano kaysa ipa-machine shop kasi mas masarap yung project mo na lang itapos mo, yung kamay mo lang talaga yung inasahan mo. So kahit konting bagay yun, malaking achievement pa yun para sa'yo. So parang napapagod na kung magkaskas. So try ko na lang i-scrape ito gamit yung kuchilyo. So doble ingat talaga ito para hindi masugat. Pero kung ako sa inyo guys, kung gagawin nyo ito, ipa-machine shop nyo na lang tapos ibigyan nyo na lang yung idea. Hindi naman kailangan talaga na gawin nyo ito sa bahay ng ganito. Nakasanay naman ako talaga ng mga ganito lang gamit ko. Wala akong power tools. DIY, ika nga. So, made by scratch talaga siya. So, sanay naman ako maghintay. Gaya niya, hinihintay ko siya hanggang ngayon. Tapos para ma-plane, kaskasan ulit ng limbas o steel file. Lawit na yung kamay ko. Almost 1 hour na. Dose 5 ball. Ipon na niya may ang belt ba? Ang tablet ka. Taran. So, kailangan muna natin ng 1,000 para mas play siya. Mawala yung mga hugot natin kaya. Matatalim na part. So, 1,000. See, 1,000. So, ito na siya. At last, tapos na talaga. So, excited na ako ikabit to. Hindi, kahit hindi naman siya masyadong smooth, basta hindi lang siya rough, plain lang talaga siya, okay na yan. Okay, okay. Eh, try na natin ilagay yung mga bola. Flyball. Sobrang excited, excited na talaga ako ikabit to. So, antay-antay lang. Malapit na. 2 hours later. So, ito na. Ikabit na natin yung poly natin. So, kalkal poly. So, kung sino ang paggawa dyan, PM na kayo sa akin. So, kailangan muna tanggalin ang mga screw. Gamit ang 8mm wrench. So, ito
ito na, nabaklas ko na. Tapos, ilagay na yun natin yung poly. Tapos natin yung poly dito. At maya at maya, matatry natin yung patakbuhin. So, ito na siya. Lagay na natin. Yung dry belt, washer, at yung dry face. So sa tingin ko sagad na itong belt natin sa taas. So lagay natin yung washer, tapos yung bolt. So gagamitin naman natin yung 22mm na wrench. At saka syempre yung white hole muna. Syempre ikabit lang natin dito sa ating center stand para hindi siya umikot. Kunting tis na lang at matutry na natin kung totoo nga bang makadagdag to ng speed. So, kita natin. At ang pinakamabisang paraan sa paghigpit, isang tadya pa lang. Okay, samahan niyo na akong mag-test drive. Yun sa ang cookie rider, isa lang yung paa. Pero, nagmamaniho pa. Pwede pa. Sakay na. Tingnan mo bro. Okay. Okay, go.